I'm SHYRA Feliciano. Please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa next ko pang mga video. Now, I want to show how to curl hair using flat iron. If you want to know how to curl hair using flat iron, just keep on watching. So guys, tuturuan ko kayo step by step kung paano kulutin yung hair using flat iron. Hindi yung aking hair yung kukulutin, kundi yung sa sister ko. So, example ko sa aking sister, gagawin ko sa kanya. Makapal, sasakyan natin. So, sobrang haba yung kanyang hair and makapal. So, ang gagawin ko is i-divide ko muna siya. Sa inyo guys kung saan nyo gusto yung kulot yung hair nyo. Sa sister ko kasi gusto niya sa dulo lang. So dulo lang muna yung ikukulot ko. Meron namang pangpakulot mismo ng hair. Mas dadadalian ako dito sa flat iron. Sa mismong pangkulot ng hair na hirapan ako. Nasanay na kasi ako, kaya mas madali lang para sa akin. A few moments later. So guys, ito na. Sa taas lang yung kinulot ko. Ayan. Palikot ka. Palikot ka. Ayan. Nagtatapos ang aking video. Sana nag-enjoy kayo. Please don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa next ko pang mga videos. Kung meron pa kayong mga suggestion, just comment below. Thanks for watching. Bye!